Live ka rin? Ang dami naman pwede tambay na cellphone kay Baby. Yung cellphone oh, nakatambay yan. Oh, nakatambay yan isang kay Biboy. Ito guys, yung ano nating kape tayo ngayon guys, dahil lang over ang waray. Yan. Kaya na ni Marmar yan. 260 pa naman ang ano. Wala kang tiwala kay Marmar. Ubus ni Marmar yan pa, ubus. Ay! Uy, nak. Ano na? Magising ka, gusto mo mga sleep. Oy, Samok TV! Good morning, Samok TV! One more Sunday. Natutulog na sana ako mga alas 3. Magising ka. Maraming salamat ha! One more! Thank you so much! Sabi mo mas kalalo sa... Kalalo ka talaga dito. Yung mga kaibigan natin sa WhatsApp. Oo, kasi... Gusto na makita yung itsura ko. Sabi nila, what is your look like now? Pero hindi naman dito namin ko sa live ko. Tambay kay Biboy. Yan guys, nakatambay kay Biboy. AG Top Bowler Official, good morning po idol. Maraming salamat po, salamat sa pagpasyal. Sabit kita. Boss AG, dagdag ako. +1 ako sa'yo. +1 ka sa akin, Boss AG. Salamat sa pagpasyal. Walang dumikit except ang Mommy's World. Hoy! Wala daw dumikit kay ano? Yung mga mascarados. Guys! Ano sasabihin ko dapat? Nawala ko sa kanta. Sa mga hindi pa nakatingin kay Viva Mascarados, mag-go to channel lang po kayo, please. Brother, we amazing people at 32 lives. I love you everyone. Good morning. Sa church ako nag-start? Wala pa ako 2 hours. Wala pa ako 2 hours pala. Si Mommy's World lang. Ay, 6 viewers, shoutout. Habang nanonood ako kay isang kay Biboy, ito. Tinambay ko lang to. Milagros. Shoutout po. Shoutout, Ma'am Milagros. Bigyan kitang jacket. Wait, check ko muna kung main channel. Milagros. Yung channel mo to?
Sige, dikitan na lang kita para, bigyan kita ng jacket para ano. Dikitan mo yung mga, ano na, kaibigan natin dyan. 5 viewers, shout out. Ayan mga langga, si Ron, ay si Ron's Live Journey. Ano ba yung, Ron, sa ano pagkikita po? ko naman ng video si ano, Kasi, play channel mo si Iba Mascarados. Pagkakikiyan sila. mag-mic ako. Kumusta po, kuya? Kayo? Okay naman. Milagros, salamat. Hi po, kuya. Milagros. Thank you very much. Salamat sa pag-ano. Shout out. Kumusta? Milagros, 2 viewers at 3 thumbs up. Shout out, guys. Nanonood ako kay isang kay Bibo. Uy, bakit sad ka? Doon ka na kay mama. Tulog ka na doon. Siya dyan? Shoutout ka dali. Shoutout ka na lang. Shoutout po. Hindi na, ikaw salita ka. Sabi mo, shoutout po, Kuya B-Boy. Sabi mo lang, shoutout po, Kuya B-Boy. Kuya B-Boy, shoutout. Si Kuya B-Boy. Or si Kuya B-Boy. Kuya B-Boy. Oy, for viewers, shoutout. Excuse me. Ayaw ko. Ang bibi ko, ang bibi ko, ang bibi ko, ang bibi boy ko. Kita mo ka. Gusto rin sa camera. Oo, kapugi ay. Kapugi. Ewan ko lang kung pumasok yan kayo. Kasi makulat masyado. Totoo. Diba? Hanggang diwali yung all kids. Ano daw? Sorry, wag ang Subscribe, boy! Ano maray, boy! Sa maraming salamat. At Margaret Flores, thank you so much once again for taking care of my TV. Ayan, here, find niya na kanyang channel, Margaret Flores. Oo, kahit na pagod na yan sa trabaho, kasi kung sabi ang trabaho niya. Ay, 5 viewers, shoutout. Kahit pagod na sa trabaho, at tulog na yan, nakukuha pa siya dalawin ang Ano? Malay mo kang ang cover mo, Kuya, wala pong masyadong manonood. Oo, wala. Nandito pa yung ano, sa ano natin, kay B-Boy. Lak, kumakaw pa ka. Oo, salamat natin ang Viva Mascarados. Very young, thank you so much. Ano, lumalay ko. Masarap mag-hangover, no? Diba? Meron kayong pag nag-inom ako, yung may hangover. Nainis ako. Kasi pag napapasarap ako ng inom, napapasarap ako ng inom, mag-hangover ako kapag lupay-pay. Hindi ako makakain ng maayos. Sabi ko na kasi hindi ko na ako nanay gusto ko ba? Nanay gusto ko ng fiber. Ito na ako. Mahirap ako makainit pag sabay ako. Kaya ayaw ko na
Madama sa, ano lang, sa ulo. Oo. Masakit talaga sa ulo. O, sa pato ka dyan. Oo naman. Minsan na gusto ko talaga tumalag. Opo. Masarap kaya ito. Masakit ulo. Talaga. Ako talaga kasi hindi ko makakaibin. Makakaibin ko talaga. Hindi ko makakaibin talaga. Kahit pipilit ko kumain talaga. Ayaw. Ang ginagawa ko para makakain ako sa kabila. Ang gabi na ko na po makakain. Ginagawa ko Milo, tapos sa yelo, inuuna ko yung yelo sa Milo. Yung unti-unti ko iniinom yan. Doon hindi ba yung sigura ko, nakakain ako madami-dami na. Pero hindi naman madami talaga. Masakit ulo po. Anong ulo? Baka yung ulo sa kumain na. Ayusin ko. Lenny, Adina, please! No need to all support that channel. Supporter lang po siya. Si Benny Ang. Si Chiron, sa maraming salamat. Babay po kuya, maglalaro po kami. Po kasi ako sa cellphone ko ng Tuka, Buka. Sige. Ingat ka, Milagros. Milagros. Montanis. Kay Bibi ba ito galing? Milagros Montanis. Hmm? Ayan, sabi. Malaya. Maraming salamat. Tulog ka na. Huwag ka matulog. Hi, DJ Rons. May galab siya na. Huwag mo na siyang balikan. Huwag mo siyang balikan. Hindi naman siya napapabalikin. Like dan, thank you, DJ Rons. Diba? Ma'am Rons, thank you. Baba mo yung bahay mo, Ma'am Rons. Ano natin? Pin ko po. Nanonood ako sa Sangay B-Boy. Nagkita-kita rin, nandun ko pa. Si B-Boy. Support Ron's Life Journey. Thank you, Ma'am. Ron's Life. Thank you very much. Malaki na yung yung revenue ko this month. $29. Natatawa ako sa $29 ko sa isang buwan. Ibabas ka na sa Piniyang at then sabi na sa Venus Diaz sa Mundo. Dami nakatambay sa cellphone ko, pero di nagpapay. First taon ni Griselda. Sa ilang taon na Griselda sa YouTube. Matagal siya bago ma-monetize. Tapos, unang sahod pa lang ni Griselda. Thank you. Walang naman po. Maraming salamat po. Okay na yun. 2 viewers at 4 thumbs up shoutout. Sa akin, tignan mo. Pero doon sa akin, kahit ano pa lang, kung nandito yung kaibigan ko na taga-Euro, kahit 1 week pa lang, sabi na Doon ako na sa Red Doors. Bigla na lang sabi, parang iba na to palabas na to. Hindi parang papasok ko sa chat. Puta, palabas na bunganga. Wow! Anmar Performance ako, no dollars. No dollars pa? Kasi pumas. Hindi na wala ko maniniwala. No dollars pa. Oo. Wow, wasapot ka na. Sino? Sino sa sahod niya? Yun. Sa akin. Pero ngayon talaga, $29 pa lang. But it doesn't matter to me. Kasi meron na tayong mga agents dito na nagbibigay sa akin. Oo. Kahit hindi ako sumahod this month, kahit sa mga bigay nila, talagang parang sumasahod ako every month pa din. Oo. Nitong buwan, I mean. Diba?
It's 26. May makukuha naman ako sa YouTube. Isang ako yan. Sa 20. Pero nakukuha ko yung sa 27. Sa araw ng 27, nakukuha ko yung sabi ko sa land bank. Tapos yun ang ano ko, ibabayan ko pampagasal sa mga namayapa na papaano ko pampagasal. Siyempre, mahanda din ako. Marinig ko lang sila. Ay! Pa siya. Sa kanya. Pa siya inawakan. Nagtatawa siya. Natawa siya. Sabi niya, tapos pinitawan niya. Parang sumama yung pag-ibig niya sa akin. Parang nagtatawa yung gano'n. Nagpupok pa siya. Kumain yun na. Wala. Parang yung business siya naman yung iba. Nakinig ko siya. Sa kanya. Nagpupok pa siya. Inawakan. Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Maganda na yun. Oh! Halika dito.
Punta rito mo doon. Wala. Malaki. Wala naman din ang susiyo nila. Wala, hindi man sinusiyan yan. Hindi ba sinusiyan mo? Di ba pinag-isang mo lang? Yung. Bakit yung hapon? Oo nga, dinala nga yung kagabi. Wala ba siya sa labas? Hello, Pasaway Channel. Galab shout out. Hi, Mami Ward. Hello. Flashing ako, hangover. Morning, Pasaway. Hi, Kayen. Morning po. Dan Tamsak Mark. Thank you, Ma'am Kayen. Morning, Sangkay. Salamat, Sangkay, kahapon. Mary Grace Francisco. Salamat. Hoy, nagpa-member ka na. Salamat sa member. Hello, oy, morning. Dan like, thank you, Oshi Pinoy Life Mix. Maraming salamat po. Kumusta? Yung channel po ba yan? Oh, wow, yung channel. Malaking bahay. Bigyan kita, sir, ng jacket, sir. Thank you. Bigyan kita yung sa jacket. Very much. Thank you very much. +1 po kayo sa akin. Bigyan kita ng ano. Waray din ako dong. Ay, mo pa nagagai mo. Ay, waray-waray manggat ikaw. Oy. Adi, maghatag ako yung ano. Salamat dong. Damo salamat din po. Maraming salamat po. Mga waray noon, mabuhay kayong lahat. Andito si Biboy. Nag-live din si Biboy. Nakatambay lang ako kay Sangkay Biboy. Nakatambay ako kay. Tinambay ko lang sa kumpon kay Biboy. Salamat po, Sir Ayusi Pinoy Live. Thank you very much. Samar ako dong. Taga saan ka man nga waray dong? Tulo sa Liti ako. Tulo sa Liti man ako na taga Tulo sa Liti ako ano. Pinoy Live Mix. Si Pinoy. Taga ano po ako, taga Tulo sa Liti po. Pin po kita, sir. Salamat sa pagpasyal. Salamat sa ano. Bigyan kita ng jacket. Waray-waray mga kita lahat. Waray-waray. Six viewers at 8 thumbs up. Shout out po sa inyo, guys. Maraming salamat. Ay, iyak na. Boss Supremo, shout out.
Mary Grace Francisco, hello. Thumbs up po sa kaming premiere nyo. Si Pinoy, nakamute ka. Oo nga pala, nakamute, sorry. Shoutout Sangkay. Ito lang Joey. Pag nalapit sa akin, ha? Bakit ka tuloy? Walang tinda tol. Mayroon tol. Kaso may nagtinda ko sa pamangkin ni Pe. Sa katulog ko. Andun nagtinda siya. Na-hangover man ako eh. Over. 5 viewers at 9 thumbs up, shoutout. Hello guys. Ha? Tingnan mo. Son. Salamat Mary Grace. Balikan kita. Thank you Sir Oshi Pinoy Life Mix. Ay pambam dito lang Sangkay. Sige lang, thank you. Salamat sa pamember mo ah. Grace. Salamat sa pamember. Tol Joey, di ka pa tapos mag-live. Naka-live ka kanina. Tinignan ko eh. Okay. Tita Oshi Dan. Babae ba yun? Babae ba yung si ano? Wait nga. Babae ba siya? Anong lalaki? Babae nga. Babae pala. Hi, ma'am. Taga ano pala to? Hello po, Tita Oshi. Yahoo, sabi ni Boss Prince Supremo. Si Sniper to. Ay, Tol Joey, thank you. 6 viewers at 9 thumbs up, shoutout guys. Thank you mama no. Maraming salamat ma'am sa pagpasok. Oshi Pinoy. Oshi. 7 viewers, shoutout. Thank you so much, Sabi ni Sniper, hello sa'yo. Hoy. Boss pala. Oshi Pinoy Live Mix Vlog. Shout out. Naka-live na ako. Extension niya ng ano niya, birthday celebration. Celebration. Almost ang seno ng birthday kasi si Mario. Celebration. Bili. Maliit. Maliit ang bili mo. Bili. Bili. Ma'am, play kita tita. Ay, tuda, shoutout. Hoy. Play kita. Play ko po yung short video lang po ha. Australia ba to? Sa Australia.
Sarap nito. Si Mars, sabi na ko lang kung Mars Mars yun. Kung pala si Mars, ha? Hindi natin ilagay si Mars yun. Naku, ikaw sa kay ko. Sus, ginoo. Ah! Sakay na lang. Sakay na lang. Tinatawanan ako ng isang kaibigan. Ano ba yun? Nandiyan nakatambay ako sa iyo. Ita-play ko po yung ano mo. Thank you, boss. Salamat sa mga tumambay. 5 viewers, shoutout. Ang gulo ng buhok ko. Play ko po yung short video mo. Oshi Pinoy Live. Nandito po ako sa bahay mo. Play ko po. Short video play natin guys. Play natin guys yung short video. 5 short video lang po guys. From start to end, yan talaga ganyan yan. Ganun siya. Madaming gadget ka talaga. Dan so Climar, Grace Francisco, bagong dikit sa'yo. Thank you, Ma'am Oshi, Pinoy Live. Pagkatapos kay Kunika, yung dala-dala mo sa yung may sakit sa ulo. Oo, mabilis sabihin yung ulo. Pam, thank you, Pam. Wala siya, makatapos sa bigla nawawala na lang. Bigla naglulukat pati. Kasi ang masakit ang ulo na yung sakot sa mo. Sarap nito, pambulang lang. Itong anong gulay na to. Yan, gulay. Maraming salamat ang nagsulat na kay Kitty Order ng second line sa Rabi Apuan. Ayan, nag-allow kita dito, chocolate. Siyempre, mag-comment ako para alam ko. Shout out for viewers. Ma'am Oshi, thank you po. Naka-flip pa rin ako dito sa iyo. Dito talong. Tanim nyo po. Ay, lot mix vlog mo pa nga aga host. Tusok na. Thank you, lot. Maraming salamat. Salamat sa ano. Salamat sa tusok at sa pasyal sa akin live. Thank you very much. Cellphone. Ayun o. Thank you very much. Ayun yun. Ginagamit ko. Pinanood ko yun. Ayun na lang yung isa kong cellphone meron. Walang tinda ngayon ah. Oo, nahubog. Maray tinda, nahubog ako. Ito guys, play pa rin natin guys. Sunod natin dito si play si Grace Francisco. Play natin yung short video niya. Oshi Pinoy, dan na po sa yung pag-play sa yung short video po. 5 short video lang po. Habang nandyan kayo. Next natin dito si Grace Francisco. Grace Francisco vlog muna tayo ulit. Play natin short video niya. Pwede pumunta dito. Siguro nung tatapos ko ulit dito. Grabe ulan. Wala kagabi ako ngayon. Taga din hisis lot Boss Joe. Di ko po alam kung taga saan po yan si Ma'am Lot. Ma'am Oshi. Oshi Pinoy, hindi ko po alam kung taga saan po siya. Dito lang ata po siya sa Pilipinas. Sangkay, nandito ako sa mo. Sangkay Francisco, nandito ako sa yung short video play natin ha. Ma'am Lot Mix Vlog, taga saan po daw kayo, sabi niya Ma'am Oshi. Salamat, thank you, walang anuman. 5 short video lang guys ha, play natin ha. Para mapaikot natin. Ikot. Ay, dito na lang pala yung isa.
Boss Joey, dito ka na lang teple. Ay, napulot to na. Ma'am Lot na lang kasi naka-live pala si Boss Joey. Lot Mix Vlog, play natin po yung ano niya. +1 po ako sa iyo, +1. Lot Mix Vlog, +1 ako sa iyo. Salamat sangkay sa mga sangkay natin diyan. Moy, huwag mo ano ang tugtog kayo mga kapirat. Dito ako Lot. Nakaano ka sa akin Lot. Tita Osi, tagal ko nang hindi nakapunta sa live mo. Nami-miss ko na tawa mo. Pangalawa dito kaya no, dito ka naka-apply ka sa akin ano, Sangkay Grace. Sangkay Lot, nandito ka, naka-apply ka rin sa akin. Dito ako sa house niya, Boss Joe. Thank you po. Tita Oshi Pinoy Live, thank you very much. Pangalawa, Lot. Pangalawa. Ay, Sangkay Biboy. Sawa ka ng tao. Pangatlo sa'yo, Grace, Sangkay. Nasaan salaming mo, May? Yung salaming, nalaglag yun eh. Kala mo, saan nilagay? Hangover, conchi lang. Very, very light. Hi, Melody. Hi, Melody. Miguel up shoutout. Dan Dikit with Bakas sis Lot Mix. Thank you, Ma'am, Aushi Pinoy Live. Thank you po. Maraming salamat. Hi, Ma'am Eva. Miguel up shoutout. Shoutout sa inyo, guys. Team Tacloban. Welcome to the Philippines. Salamat sa mga pumasyal sa akin. Team Tacloban. Team Tacloban. Grace, panglima na. Ma'am Lot, panglima na rin. Kumusta ang nag-birthday? Okay naman po, Ma'am Gemma. Ma'am Melody, hubog ka pa? Nag-inom akong tubig na malamig. Pantanggal ano. Adiman, no? Nag-inom akong tubig. Itong probinsya. Stepfather, pag nainuman tubig na malamig, dito lahat pitchil. Paray na social. Pero di ko lang makita iyo. Ano? Support ako sa mga Bisaya, Boss Mark. Thank you, tita. Thank you. Mga waray noon. Adala, ginaw kadamot mga waray nga nagkakalat. Team Tacloban, please paki-connect si Ma'am Oshi Pinoy Live Mix nakatawag nito pin. Nakapin si tapos ka na Sangkay Grace tsaka Ma'am Lot, thank you na tapos na po kayo. Boss Joey, baba mo nga yung bahay mo para ma-i-play ko. Sino pa ba pumasok? Si Ma'am Rons pala pumasok. Saglit lang kasi. Pero play natin pa rin si Ma'am Rons. Kahit saglit lang po siya. Rons Live. Journey. Anong ginagawa mo sa ngipin mo? Ha? Ay. Ano? Ski water? Ma'am Rons, nandito po ako sa bahay niyo po. Kahit umalis na kayo, play ko pa rin. 5 short video. 6 viewers at 12 thumbs up sa po. Thank you po.
Ilang minuto na lang po. Gusto ko na matulog. Kain ng kain yung anak ko. Melanie pa lang. Tingnan papa. Food trip ikaw. Tinanggalan mo na ng balat to. Yung Tacloban, please pakikunik kay ma'am kay si Pinoy Live. Waray din yan, waray. Ma'am si Pinoy Live, baka hindi pa kayo nakadikit kay B-Boy. B-Boy TV. Ito, oh. Kita nyo ba? Hindi kita. Natamad si Barto. Hindi makita. Sangkay, pasok ka nga. Ay, kayo naka-live pala dito. Kita nyo po ba? Yan. Si B-Boy TV po. Ma'am Oshi Pinoy Live. Baka hindi pa kayo nakadikit dyan. Pasyalan nyo. Ano yan, marami din mga kaibigan yan. Supportive din yan. Dami niyan may Team Tacloban yan na very supportive na mga Pag pumasok ka sa live nun, puntahan ko. Sige po. Ma'am Oshi Pinoy, pasyal ka dun sa live niya. 22 viewers yan ngayon. B-Boy TV, hintayin kita dito. B-Boy TV. Dali lang po, waray yan. Napakasulit niya, napakabait. Team Tacloban lang ang may malasakit. Sige po. Hintayin kita dito pagbalik mo. Nandito ako sa bahay. Napagod din ang kadaldal ng isa. Napagod ka din, no? Kadadaldal mo, no? Pakit, ah. Five viewers at 13 top socks sa route. Nagutom ka pa rin, Mark, dyan, ah. Umayat ka na, umayat ka. Huwag kasi malikot masyado. Kiss ako. Kiss. Kiss, Papa. Bye, Benny! Thank you so much once again. Hoy, lumalay. Andito ako nakatambay sa iyo. Maraming salamat. Ang kaya andyan si Oshi. Bye all. Hi, Oshi! Oshi Pinoy. Nakita kita doon kay kay Mark. Pinapunta ko dyan, Sangkay. Malaki bahay yan. Thank you so much. I love you, Oshi. I love this. Waray din yan, Sangkay, waray. Salamat, Oshi, sa pagpasyal kay Sangkay, Bibo. Thank you so much, Oshi. Thank you, sikat ako. Nok, kung kita mo ni ko, Nok. Hindi na, Wayne. Lumang ka na. Busog, ah.
6 viewers, shout out. Thank you so much once again, Osina, on One Voice. We was with my nose press up against the window pane. Aringasan na kadpuro. Nothing. Ay, Ossie. I love no one. Tingnan na, kumanta ka na, Biboy. Sasayaw nga ako eh. Yung ano ko, inano. Ay, 6 viewers, shout out. Shout out sa inyo, guys. Salamat, Pink Tacloban. Ossie, maraming salamat, Ossie Pinoy. Kumain ka na, nak. Mamam na. Kanin, no? Organ. Ossie, maraming salamat, Ossie Pinoy. Thank you so much once again for coming in. I love you. Good morning. How are you? Kamusta na? Ossie Pinoy. Always been a dream boy. Trip tayo na. Thank you. Food trip kami ni Mark dyan sa ano. Manok. Oy, Maria Picalas. Ano? Thank you so much. Uy, tumalay. Puposo ka. Ay. Ayusin mo. Tumalay. Huwag kang ano dyan, ah. Mark. Ayan si Mark na walay TV. Napupuso din. Anak mo yan, Mark. Opo. Out muna ako, Boss Joe. Enjoy. Thank you po, mama, no? Si Pinoy. Salamat sa pagpasyal kay B-Boy. Kailan po kayo mag-live? Si Pinoy. Papasok kami dun. Umaga po ba o gabi? Thank you very much po, si Pinoy Live. Kain po tayo. Oo, si Pinoy. Damo ka salamat, ah. Damo na salamat tayo mo. Thank you so much. Guys, may sige mo at thank you for those likes. Boss Joey, thank you. Salamat sa kaway-kaway. Kain tayo. Ano tol? Ay, second channel ka ba? Second channel ba yun, di ba? Monday live ko. Boss Joe, tanghali, mga 1 p.m. Sige po, pasyal kami Monday. I shall be. Tuwing Monday lang po ba? Si Pinoy, yung live nyo? Sakto lang yan, medyo wala nang namimili sa ganung oras. I shall be. I shall be. Nakakapasyal po kami. Ako sa lady. Sila po nakaka-moderator. I shall be. I shall be. Kaliwa moderator. Damo ka salamat kani. Ozzy. Damo ka salamat. Monday, Webes, Friday live ko. Okay, sige po. Hindi bukas magla-live kayo. Friday bukas eh. Webes ba bukas? Friday? Webes ngayon eh. Sa mga gusto niya mag-member sa akin na to,
again, I love you all. Mabuhay din, mabuhay din Jay, lahat. Jay, At Jay. thank you, Lord. Praise the Lord, God bless us all. Ilang minuto pa. Hindi ko nakatapusin yan. Ayan, mag-end ako ha. Hindi na ako mag-apply. Gusto ko na maligo. Okay, thank you so much once again. I love you. Bukas, Boss Joe. Oh, sige po. Pasyal ako. Kasi magulo yung neighbor ko, nagkakanta. Salamat ang pagpin. Walang anuman po, Mamoshi. Basta mga waray noon, mga maghusay daw. Ayan, bye, Basta mga waray noon, maghusay. Tinuod dito. Bye-bye po, Mamoshi. Pinoy Life. Thank you. Kita sa maglalagay. Ingat po kayo. Greg! Ingat sa pagkawin ka. Bakit ka kami pag wala sa kasya? Nakaulo tayo si Minto. Akayawa. Maragyo kaong kita. Ano ulam mo? Manok po. Ma'am Gemma. Bye all. Oy, Saki, may prepare ka. Bukas ba yung prepare mo, no? Tama ba ako sa... Oh no! Ama ba yan? Ang 30, no? Oy, mga ano, din sa Globan. Prepare ni Olika Saki. Abangan nyo yan at sa mga hindi pa nakatusok sa upcoming prepare ni Olika Saki. Mag-YouTube channel na lang kayo kay Olika Saki at tusokan nyo ang kanyang upcoming prepare. At sa nasi ko, sorry. Ang popular life. For Hindi ko ako everything. narinig, no? Ano ba tayo? Huwag kang tatawid ako walang pra. Please. Mag-ingat. Oy! Pati o, Mami Sol, thank you so much. Mag-ilan na din po kayo. O, lalabas na po. Maraming salamat. Nagkakito nyo. Kahit tayo. Hindi tayo, hindi ako biging. Hindi ako biging. Ang sakit sa panga mo. Masakit ka sa panga, guys. Mag-ingat daw. Nakuha naman yan. Kahit pa ko. Oo, makakawin natin sa totoo. Totoo na pinapatayan niya palagi sa kusina. Iloo ko. Joke lang yun siya. Sige na mag-end. Ako maraming salamat. See you tomorrow, same time, same place. I love you. Ano ba? Oy, maraming salamat. Thank you so much po talaga. Uli ka sa akin, bye na. Agonik! Oy, ganda na ako. Agonik! Bye. Agonik! Bye. Tagal. Kasi bumaba ka na ng pusa mo.
Kung wala ko ang tagilan ko, nag-ano pa ako, nag-iimot pa ako. Like, it's my show. Ikaw lang ko pa ba dyan? Ako, Nick! Nagano ko pa dyan. Bakit ba? Bye! Namila din siya raw. Hoy! Kalit pala kayo. Hoy! Kaya kayo sa balang. Hindi na rin ang away, papi. Sige, sa'yo na ako. Sabi ako. Bakit ba? Nagiging pa kayo. Hoy, meron ko sa akin pa kaya. Hanap ko na cloud. Hoy, sino talaga naman sa akin? Talaga naman. Kaya ko. Isa lang ang tatabi ko sa kanin sila. Kanina, tuway na. Hoy, tumalay. Ito tumalay. Ito na mga pugi siya. Hindi ko sanay. Ito kanya na yun. Sige. Tumalay. Ang over pa po. Dali na. Bakit ayaw ito? Sabi boy, hi nanay. Oh, sige. Tingin ito. Kapatid mo to, no? Ruby. Ruby, kapatid mo, no? Kapatid mo to? Nasaan si Waray maliit? Dito. Sangkay, salamat. Mami, thank you, mami. Violeta Reyes. Kain po. Ayan o, si Mark dyan. Robbie, sister lang. Kapatid mo, di ba, Mine? Hi, shoutout sa inyo. Kumusta kayo dyan sa probinsya? Riley. Ray ba yan? Kala kasi Riley. Where are you, Riley? Riley. Ay, hindi ba yan? Where are you, Riley? Kumusta kayo dyan sa probinsya? Nasa probinsya sila, di ba? Andun sa hanginan si Riley. Nagpahangin. Kain tayo. Dapat minsan napasok kayo sa mga palaro. Malay nyo kayo manalo. Yung kapatid mo. Salamat mo naman kapatid mo. Suplado, no? Suplado ng kapatid mo, no? Hindi ka pinapansin. One. Oh no, we're ready. Marjan, hi ka tita, oh. Marjan. Hi, tita Ruby. Dali. Ayaw. Barangay namin yun. Hanginan. Hanginan. Hanginan ba, May? May? Hanginan barangay? Kahit na barangay nyo, mahangin. Mahangin talaga kayo. Malakas ang hangin doon. Hindi mahangin sa tao. Hanginan nga. Kailangan ng earphone mo. Ma'am Gemma, thank you po.
Oy, team viewers, shout out sa inyo guys. Salamat sa mga pumasok. Galit na si Pe. Mahal siguro tong bigas na to. Ma'am Melody, may galap shoutout po. Ma'am Gemma, may galap shoutout. Kain po kayo. Okay, kumakain na ako. Hoy, B-boy, maligo ka na. Nangangamoy ka na. Nangangamoy itlog ka na, B-boy. Gutom yan? Opo. Food trip talaga. Yung viewer, shout out. May naubos ko na yung ulam eh. Ubus mo yung ulam namin, yung ulam mo nandun sa kasi ulam. Ostrich. Di ba yung lens lang kami? Galit na. Ah. Sigout. Kumusta na sigout? Lumas ba kagabi yun? Ha? Hindi yun luluwas. Nagpaluwas lang yun. Magkano kayang kilo nito? Bigas, ano na to? Marmar, magandang bigas eh. No? Kain tayo guys. Sa mga gustong kumain dyan, kumain na. Kayo rito, kumain kayo dito sa ay. May ulam ako dito. Nalinaw to akong balbakwa pala. Try natin. Hindi naman natin ito panis eh. Hindi pa naubos to ah. Pwede. Ang ganyan. Anak ko yung Aray ko, pamo. Belated happy birthday. Thank you po, mami. Kain po tayo. Ito yung linaw to kahapon. Pulutan namin. Balbakwa. Tangkay. Balbakwa, oh. Luto ko to. Oo. Na. Food trip to. Mga kwaray. Manood na lang muna kayo habang kumakain ako. Kaya alam ko magugutom din kayo, kumain na rin po kayo. Mami, kain po. Grabe, napaka-supportive ni Mami. Mami, pag sahod ko, Mami, may 500 ka sa akin. Promise. Sisend ko kay Sangkay. Kasi matagal pa po, Mami. Bigyan kita 500. Pag sumama daw sa YouTube. Enough na? Mami Oleta Reyes. Keyboard ko yung sausaw lang sa tuyo at may sili. O, ginawa ko pong balbakwa.
Mary B. Ibanez, sarap po. Morning, Ma'am Mark. Joe, kain lang. Kumusta ang birthday mo? May hangover? Opo, meron. Very, very light. May premier yata si Saki. Tingnan ko. Ayan o, naka-premier na si Saki. Nandito ako kay Unisaki. May ads pa. Oy, may nagigalaw na cellphone. Ano yun, Saki yun, sa'yo. May ads lang. Mamaya ka na. Uy, pinin tayo. Saki, shout out. Mamaya na nga sabi, hindi ka pa naliligo. Excuse me. Importante masaya ka sa karawan mo. Ano mamamaribi. Thank you po. Sayang di ko nanalo kahapon. So ano natin sa pag-games. Uy, ano sa bunga ko? Gamit ni sa akin pala pang ano, edit, power director. Guys, manood kayo yung premiere ni ano, Saki. Hi, Daddy. Oh, pero okay lang in ganun talaga. Sige po. Thank you sa inyo, ma'am. Ma'am Marivic, ma'am Melody, ma'am Eva, at ma'am Gemma. Thank you po sa inyo, ma'am. Salamat sa suporta sa akin. Team Tacloban, thank you very much. Hey. Hey. Diba? Sangkay, kain tayo, sangkay. Balbakwa. Oh, sabay man. Kung gusto mo tayo po. Subo.
Nanonood ako kay Saki sa premiere niya. Power director pala yung ano niya, yung ginagamit niya pang edit. Seven viewers, shout out po. Ano ba? Busog na ako. Ulo na ba yung batang ko? Kailan mo, naka isang oras na pala ako online. Ang batang maarte. Pabango pa. Sino? Regan? Yung life ko, wala rin yung aircon.
Shoutout 6 viewers. Shoutout sa inyo guys. At 16 thumbs up shoutout. Nagustuhan ni Anthony yung tugtog nito. Crown natin. Ang dumi na nito may. Kalawangin na. Yung speaker pala mamay na nasaan? Seven viewers, shoutout. Nanonood ako ng premiere ni Saki, guys. Hi, Ma'am Criselda Chana. Thumbs up lang. Muna, nasa grocery pa ako. Sige po, Ma'am Criselda Chana. Maraming hala. Okay lang po yan. Ingat po kayo. No? Thank you very much po, Ma'am Criselda. Salamat sa pagpasyal at thumbs up. 8 viewers at 17 thumbs up. Shoutout sa inyo, guys. Habang nanonood tayo kay Saki sa kanyang premiere. Nanonood tayo ng premiere ni Saki. Bibili lang ako ng manok. Sige po, ingat po kayo. May pang-vlog na naman kayo, gagawa na naman kayong videos. Ayan. Para may pang-upload kayo ulit. Wow, may palipad. May pakulay. Ay. Oh. Kung saan ako nakahiga, doon din naglalaro.
Eight viewers, shout out guys. Thank you very much. Thank you, Ma'am Matthew. Salamat po sa tusok. Anping ko na to si baba ko na si si Pinoy. Si Ma'am Matthew na lang i-pin natin. Ma'am Matthew and Ma'am Miss Ward, Miguel of shoutout po. Kumusta? Play ko yung short video nyo. I play your short video. Sangkay. Opo. Yan. Thank you, Sangkay Matthew. Yan, play ko short video mo. Ganda, Sangkay. Ganda. Yan, Sangkay. 5 short video lang. At si Ma'am Croselda, play din natin, guys. Si Biboy, wag na. Si Biboy, wag na. Ayun, ano pa lang. Apa ako ah. Ayun. Ang Corselda channel, Miguel shoutout po. Dito share video nyo. Sabay na kayo ni ni Ma'am Matthew. Hindi na ako mag-iwan ng bakas. Pasok muna ako sa grocery. Sige po, Ma'am, ingat po kayo. Yan, play ko yung short video nyo. Sabay na kayo ni Play ko ang short video nyo, guys. Lasing mo ninyo sa ito. Ang Criselda nandito ako sa bahay. Ayan.
Ay, shout out, Jen Engineer, or abot. Nabulol ako, guys. Jen in your heart, Miguel, shout out sa'yo. Kumusta? Play ka short video nyo. Wait lang, tapusin ko lang ito kay Ma'am Criselda. Jen in your heart. Ang Matthew, nandito pa rin ako. Sa'yo. Naka-play pa rin po. Ma'am Criselda, next ko naman po si, okay lang. Sis, Jen, love, sabi ni, Sangkay Matthew. Jen, ikaw naman i-play ko. Play ko short video mo. I play your short videos. +1 ka sa akin, Jane. +1. Thank you very much. Salamat sa pagpasyal sa aking munting channels. I play your short video. Wow, balot. How to eat balot. Salamat, Sangkay. Thank you rin po, Ma'am Matthew. Salamat sa pakulay mo kahapon. Nandito pa rin ako sa iyong bahay. Natutuwa ako dito sa iyong bahay kasi magagara ang tanawin. Sarap ang ulam. Yummy. Salamat din. Walang anuman po, Ma'am Jean in your heart. Matthew and Mommy's World, good evening. Musta appointment mo? Wow. Jane, nandito ako sa iyong balotsi. Ay, galing pala sumayaw. Sayaw na. Dito na. Chinini. Galing mo si Jen. Victoris kaya ata eh. Huh? Trap. 6 viewers. Ha? Trap. Trap. Ano? Yan guys. Sarap ng iniihaw ni Ma'am Matthew. Manok. Manok, nani. Okay. Mag-live kayo, ma'am. Sangkay Matthew. Live na po kayo. Meron pa naman ako itatambay dito sa cellphone. Live na po kayo, live. Jane White, thank you. Jane White din. Jane, in your heart, thank you very much. Salamat sa pagtambay.
Wow, wow, wow. Ha? Wow, wow, wow. Puntahan ko. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ingay ng bata ko. Mami Criselda, may galap shoutout po. Gary. Sure. 6 viewers at 19 thumbs up shoutout. Thank you, guys. Nandito ako kaya no. May mamacho pa rin. Salamat sa pag ano. Kulit ng barya nila. Oh. Wow, wow, wow. Wow, wow. Counting coins. Ang galing ng barya nila. Parang ano. May piso din pala sila dun. May piso. Pero iba yung tsura ng ano nila, pera. Yung piso. Thank you guys. Punta lang ako palengke. Iwan ko na lang tong cellphone ko. Dalhin ko. Iwan ko na lang. Ayan. Mute ko na lang. Guys, out muna ako. Oh, out. Alis muna ako. May pupuntahan lang ako. Outing muna, ouchie. Puntahan ko lang yung aking paninda sa palengke. At bibili ka ako ng ulam. Kasi nagugutom na ang mamain ko. Jenway, thank you. Uy! Salamat, Mine Channel! Mine Channel, thank you sa pag-arinyo mo dyan. Thank you very much. Mine, thank you very much, Mine Channel. Di pa ako member sa'yo, di ba, Mine Channel? Uy, 10 viewers agad, oh. Mega love shoutout po sa 10 viewers. Kagigising ko lang. Kagigising ko lang. Kagigising ko lang. Magkape ka na. Mine Channel, mega love shoutout sa'yo. Kakagigising ko lang. Magkape ka na. Thank you sa pa-members. Nagkakulay ang aking live. 11 viewers, shoutout sa inyo guys. Chris, mega love shoutout. Sabi ni Mine Channel. Wala tinda. Mayroon akong tinda nandun sa pamangkin ko. Pinagtinda ko. Kaya nga pupunta ako ngayon palengke. 11 viewers at 20 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Mabuhay kayo. Kararating lang. Corselda, ingat po sa pamimili ng manoks. Corselda, mega love shoutout, Mine, sabi ni Corselda Channel. Thank you guys sa inyo.
Si Biboy nakaano lang, nakatambay lang. Naliligaw. Ay, Melody Alvarez, mega love shout. Hi guys, welcome to welcome to cho. Hi ka na. Hi mo Kuya Biboy. Uy, hello Kuya Biboy. Salita ka? Kasi Kuya Biboy ay wag masira. Sabi na. Sabi mo Kuya Biboy, hello. Hello. Sabi, hello, hi. Salita ka kinikis mo lang eh. Sabi mo, hello po Kuya Biboy. Dali na. Sabi mo, hello po sa mga viewers ni Papa. Dali na. Ay nako, kailangan bayaran yung salita mo para makapagsalita. Talaga? Talaga? Bili lang ako ng kape. Sige, sige, mine. Magkape ka na. Tanghali na. Kagigising mo lang. Kagigising mo lang. Magkape ka na. 10 viewers, shout out. Salamat sa paano mo, pakulay. Di ka pumasok kahapon sa aking live. Nagpag-games ako. Nanalo si B-Boy sa akin ng 200. Si Ma'am Sangkay Macho ay 50 pesos. Pero binigay kay B-Boy. Bali 250 kay Sangkay B-Boy. At si Pasaway Channel nanalo sa akin 150. At si Grace Francisco Vlog nanalo ng kano pang panalo nun? 100 lang pala. Hi Jen Your Heart. Shout out to you. Hi Pasaway. Salamat sa mo. Salamat sa iyong alagads. Thank you very much. Sana all Pasaway Channel. Thank you Pasaway Channel sana. 11 viewers in the house. Shout out. Ha? Oo. 10 viewers po. Shout out. Baka nag-live na si Baka nag-live na si Ma'am kasi Sangkay Macho. Baba ko na yung bahay niya. Baka mag-live. Mahirap na. Magpalo tayo niyan. Si na lang ipin ko si Ma'am pin natin guys si Ma'am Corselda. Kararating ko lang. 8 viewers at 20 thumbs up. Shout out po sa inyo guys. Let's go na. Go. Gusto sa everything every day. Oh, stay with me. Stay with me. Melody Alvarez. Pasaway. May galap shout out. Guys. Punta muna akong palengke guys. Pag may pupuntahan kayong ibang mga nagla-live, pasyalan nyo na. Luto na ako. Sige po, Ma'am Corselda. Sarapan nyo po ang luto, Ma'am Corselda. Pupunta kami diyan nila B-Boy. Kaya makikikain kami. Ang Team Tacloban makikikain dyan sa inyo po. Pasyalan namin yan. Ready mo na po yung natin dyan, yung Alfonso. Alfonso pa rin yung nasa utak. Ma'am Corselda, yung ninuluto nyo po, pakisarapan at i-ready niyo na po yung Alfonso dyan sa mesa nyo para pagdating namin dyan nila Sangkay B-Boy at Team Tacloban, inuman na. Inuman na. Okay. Sige Ma'am Criselda, asahan ko po yan Papunta na ako dyan Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, papunta na ako dyan. Papunta na po ako pumunta. 7 viewers at 20 thumbs up, shout out. Melody, tawa ka ng tawa dyan. Team Tacloban, ready na kayo. Magdala kayo ng pambalot Dalhin nyo yung sako natin dyan. Harbisin natin lahat ng ni Ma'am Criselda luto. Masarap si Ma'am Criselda magluto kasi nakikita ko sa mga videos niya Ready na? Oh, ready. Ma'am Criselda, ready na daw si Ma'am Melody. Alam nang gagawin. Alis muna ako pupuntahan ko lang si Ma'am Criselda. Punta muna ako sa palengke mga Koraya. Iwan ko lang tong aking phone. Check ko muna ang aking panindaron. Bye. Lipat siya kay Ma'am Macho, baka naka-live siya. Pero hindi pa ako mag-e-end. Naka-mute lang to.
May chivas dito. At wine. Wow, sarap yan, wine. Walang Alfonso. Ay ba? Mega love shout out. Walang Alfonso, Ma'am Croselda. Di ako umiinom ng wine eh. Di pa ako nakainom yung wine yan. Pero Alfonso, tuba. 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 Out muna ako guys. Punta muna ako ng palengke.
Saki. Thank you very much, Saki. Sangay B-Boy, galog shoutout. 5 viewers shoutout. Galing ako palingki kasi. Bumili ang ulam. Thank you sa pa-member. Yan. Bili akong ulam. Ulam namin. Salamat sa inyo. At talbos ng kamote. Ganda ng talbos na nanay May, no? May din mo. Ang ganda. Mine flowers for you. Gulay. Saki, thank you very much sa pa-member. Sabi ni Saki, masok ako, nawala si Waray. Ang tawang palingki kasi bumili ang ulam. Nag-isang bandil pa lang siya, no? Naka-live si Mommy's World.